Oops, pas muna po saglit sa ating motor dahil magagawa po tayo ng overhead pump with filter ng ating aquarium. Since nawala po tayong budget, tayo lang muna po ay magdi-DIY. Sa may mga interesado, ito, samahan niyo po ako. At ang una po natin gawin ay maghanap po tayo ng materyales sa loob ng ating bahay. At ang kailangan muna po natin ay water pump. At ito, nakahanap na po ako ng sakin. At ito po ang ginagamit sa iniinom na tubig. Since nasira na po to at hindi na po siya ginagamit, kaya ito na lang po yung aking gagamitin. At imomodify muna natin to at lalagyan muna po natin siya ng power supply. Ang power supply kasi nito ay 5 volts DC at di baterya to. Sigurado sira na po yung baterya nito. Irerekta na po natin tong supplyan ng 5 volts na galing ng either charger o kaya naman ay ng power bank. Kita nyo naman, ito ang ating tatanggalin, yung kanyang circuit board. Kailangan po natin ng USB cord at ito po yung ikakabit natin dito sa ating motor. Pero bago po yan ay padaanin muna po natin dito sa kanyang casing. So, titestingin muna po natin para malaman po natin yung ikot ng motor kung tama. At ito, ikakabit na po natin yung kanyang wiring. At pwede na po natin siyang takpan at testingin. Ang po natin ng hose at ilagay po natin sa ilalim. At ito po yung ating tubig sa baso. At dito po natin siya ilagay sa ibabaw. At ang ating power supply ay power bank muna. So ito na po. In 3, 2, 1. Positive mga pare ko, at working po itong ating water pump. Filter naman, ito pwede po tayo mag-iba-iba ng diskarte at depende po yan sa materyales na makukuha nyo. At pwede po tayong gumamit ng iba't iba na lagyan. Ito ang aking gagamitin. Po siya nilagyan itong extension para po tumaas siya, para marami po tayong mailagay na filtering system dito sa ating filter. So ito, tingnan lang po natin kung gaano po siya kataas dahil po putulin po natin to. Inoon po, ilalagyan natin ito ng labasan ng tubig. So, sa area po na to at kailangan po natin ng hose. At itong hose ay babaliin muna po natin para po hindi siya tumapon kung saan-saan. So, diretso lang po siya sa ating aquarium. Ano po natin siya bubutasan sa area na to. At siguraduhin lang po natin na kasya yung ating hose. So ayan, at isa pa po dahil ito naman po ang ating overflow. So sa area din po na to para po hindi siya makaabala sa ating filter. Ito mga pare ko, nakabali na po yan at isasaksakan po natin siya dito. Then sisiguro na po natin siya ng glue gun. Kailangan ko pa na isang bote ng soft drinks na mas maliit na kakasya po dito. Dahil ito po ang gagamitin natin na strainer. At bibiyakin lang po natin dito sa area na to. Maliit lang ho ang kailangan natin. Ito kasi yung pinakapuwit po kasi ang kailangan natin. Then saka po natin ito bubutasan na maliliit. Katapos mabutasan ay saka po natin ipapasok dito sa loob at ilalapat po natin. Dahil ito po kasi magiging strainer nitong ating filter. Pag nalapat na po, ayan, ay saka po natin ididikit ng glue stick. So ito mga pare ko at palalamunin na lang natin at tapos na po itong ating filter. Sa filter element naman po na pwede natin gamitin dito since wala po tayong budget ay pwede po tayong gumamit ng mga tira-tira po nating sponge sa ating kusina. At pwede rin po tayong gumamit ng mga bato at para maging natural po yung ating filtration. So maglagay muna po tayo ng sponge sa ilalim. Then ang susunod po natin dito ay itong mga bato na to. Kayo bahala na po kayo kung anong bato po ang pwede nyong gamitin. Lastly, yung ating filter cartridge at dito po siya gawa sa nguso ng ating bote at ito po kasi yung ano na sasunod ng dumi at dapat po ito ay ditanggal at madali po siyang palitan. So dito po natin siya ilalagay sa pinakaibabaw ng ating filter.
Ito na mga pare ko, yung ating homemade DIY aquarium overhead pump with filter. At ngayon po ay titestingin muna po natin bago po natin ilagay ito sa ating aquarium.